is in honor of all the missing and murdered Indigenous people. Welcome back na naman po sa ating YouTube channel, and for today's vlog po nandito tayo sa may Victoria Park dito sa may downtown Saskatoon. Bakit? Today is Canada Day, so busy po ang downtown Saskatoon or ang Saskatoon City. Yan, pakita ko sa inyo itong park. Kasi mamaya yung fireworks ay nandun sa may bridge ng may sa kabila, yung sa may Rotary, and maraming food trucks. Papakita ko na rin sa inyo mamaya. Yan. Itong Saskatoon, ito tinatawag to na City of Bridges kasi ang daming ang tulay. Ano? Doon sa dulo tulay yan. Basta ito kasi na may malaking river kasi dito, Hindi ko alam kung ang tawag dyan sa river na yan. Yan. Yan, at mag-celebrate din tayo ng Canada Day kasama ang aming pamilya dito, yung aking bayaw at aking may bahay. Tapos meron kaming kaibigan na galing Singapore. Tamang-tama, pa-welcome na to sa kanya dito sa Canada. Sana nga pala hindi umulan kasi parang nagbabadya ang panahon, medyo makulimlim. Yan. Sana hindi umulan kasi yung fireworks manunod kami mamaya, maraming tao ang naghihintay nun. Dito pa naman sa Saskatoon o dito sa Canada, nadilim dito, lalo dito sa Saskatoon. Nadilim dito mga bandang mga bandang alas 10 na ng gabi. Yun ang pinaka dilim na mga alas 10 ng gabi. So yun, tara punta tayo dun sa Rotary na yan. Medyo malayo. Tatawid ako ng tulay. So let's go. Canada Day! I have a flag I've tied it with red ribbon. This is in honor of all the missing and murdered Indigenous people. Not just the women, but everyone. This is in honor of our lost, or the tried genocide to our people. But we're still here, and this is for all the missing and murdered Indigenous children, and every child matters. We have to remember, we're all human beings. Treat each other nice. It doesn't matter what you celebrate today as long as you're celebrating. Mine, we don't celebrate, but we're happy to stand here and enjoy the music like everyone else. You have an awesome day, sir. I'm glad that you've taken an interest in our culture. Thank you. Thank you.
Yan at maganda pa sana manood nung ano, yung sa Jazz Festival na mga music doon, mga banda. Kaso grabe. Parang ano parang uulan na kaya balik muna sa sakyan. Yan ang di namin alam kung tuloy ang fireworks mamaya. Anong oras na? Mag-aalas 8 na ng gabi. Pero sama ng panahon, lakas ng hangin. Doon yung ano mamaya yung sa fireworks. Doon sana, doon. Kaso nga parang nasa maang parang nasa maang panahon. Yan. Kaya takbo muna kami sa sasakyan. Parang uulan na malakas na Kaya nagsitakbuhan na yung mga tao doon sa sa may stage, sa ginaganapan ng mga banda. So tayo takbo na rin tayo sa sasakyan. Grabe yung hangin kanina. Happy Canada Day! Araw ko pig-prepare na rin daan sa dilim sa san. Ay, maulog kayo sa Belha? Uy, kuya! Kuya! Kapo ba kayo? Kuya, grabe ako kuya. Pero pag nalin na ni ano. Hintay mo doon. Kuya! Ilang lang? 15 15 minutes na lang. 15 minutes na lang. 14 minutes. Yan, konti na lang. Yan si bagong dating yan, galing Singapore. Pa-welcome ng Canada sa iwan. Welcome mga tagiti. Nakakalaman mo sa talaga ang Saskatoon. Talaga kami sa Go for Sushi. May nakabistado pa sa inyo. Ay, taray! Pati kapit-bahay sa apartment. May request niyo. A few moments later. Beautiful? Yes po, light. Uy.
Yun na, no? Sigurado gusto mo ka, no? Sunod kayo baby, New Year naman. Pakailin mo ba yung araw kayo? Okay na. Mahal yan. Hindi yung social eh. No? Dito eh. May iba ba masit sa Pilipinas? Pangit ko, itutulos ko na pindot ano. Isabel, what will you say? Thank you. Ha? Sabi mo na, bye followers. Hiling ka kay Papa, bye followers. Sabi na, bye followers. Thank you. Mwah. More fireworks. No. Bye-bye.